Merienda, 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 merienda. Merindal na po, merindal na, merindal, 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 merindal. Sorry po, pasensya na. Igwa lang kami ki date na meeting. Ngunya na hapon, ay bako nga po ito diit. Dakulon pong meeting. Diyan alas 4:30 may meeting ako. O, di ba? Kaya, arog po kami kandig di kapadaba men sa muyang kumpanya. Pinag-urunan ang gabos. Para po mga tugang maayos ang gabos. May meeting kaya kami ngunyan sa opisina po kan sa muyang station manager as in Executive Vice President Glenn Barcelon. Sabay mi po si News Manager Mar de la Cruz. Asin po mga tugang si Ma'am Brenda. Yan. Pag-istorya ko tabi sa nung kamiting ko si Ma'am Brenda. Boda si EVP Glenn. Masabi ka mukhang late na naman ako sa programa. Grabe ang depensa ngayon, Jonado. Grabe ang depensa ngayon. Grabe ang depensa ngayon ni Henry M. Kumusta po ka mo? Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Kumusta lamang kita gabol? Ang satuya tabing word for the day. Ang satuya tabing word for the day. Ngunyan mga tugang didi po sa satuya na programa. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Ang satuya tabi mga tugang na word for the day. Nasa tuya tabi na pag-uurunan lamang. Pag-irestoryahan lamang ngunyan didi po sa satuya na programa. Tangani po na masabutan ta. Ang tataramon, mga tugang na raging. Use raging in a sentence. Yan, sige daw. Magapuntabi sa satuyang number 0928-777-5548. Use raging. Gamiton po ang raging mga tugang sa tataramon. Sige daw. Apo daw po kita. Gamiton mga tugang sa tataramon ang word na raging. Sige daw. Junior. Si Director Tabi retired na ha. May nahulat pa ng ganso. Iyan nga Tabi ang Tagalog kang batag. Salbatan ka dyan. Junior na iniyo. Datusong ko yung tagapulangging iniyo. Anraging nga Tabi, iyang yan, Tagalog kang batag. Ano na? Dali na. Gamiton sa tataramon ang raging. Dali na. Pala ka mo, wala man pala ang interesado. May di gusto sibon, gusto ko mag-upload, ha? Gusto ko Tabi mag-upload, mga tugang tanganing ma-enjoy ta. Ang sa tuya tabi na mga tataramon. Ganyan na hapon. Sige daw. Wala. Wala ba? Walang tatawag? Ay bala. Dawara. 0928-777-5548 0995-398-1813. Gamiton ang tataramon na raging. Wala. Ay, sayang. Bata mananaw Tabi kita kilod ko ta sa sisay man na makaka-eksplikar mga tugang kang tataramo na raging. Okay? Ang raging po, usually mga tugang, ang ano man na bagay na naging crispy. Yan. Anong risk kang raging? Bako yo, Richard? Anong list kang raging, mga tugang crispy? Tama, Attorney Norley? Ang English kang raging, crispy, dried, alang na masyado. Raging sa mo is overly dried na. Yes, exactly, ha? Sobra sa pagkaalang. Kaya napag kinaputan mo, napag pinilsi mo, nagiging siyang gari, pie powder, nagiging powderous. Mga tugang iyan po ang raging. Pero, kung halimbawa ngayon nagprito ka, nasubrahan ki pa ka prito, ang apod ka ito, tuminagas, ang apod niya,
overcook, di ba? Or kung halimbawa ang ngaya crispy. Ang crispy baga, ang itsura niya mga tugang raging. Ano in English? Ang pinakaharaning translation tabi kang word na raging is crispy. Overly dried na. Sabi ni Attorney Reyes, this is ngaya according to Omnibus, ano ito? Susog ngaya yan sa naging ano ini? Anotasyon kang Korte Suprema. Galing yan, dinagdagan mo ngayon, Ligo. Susog yan mga tugang sa Kodigo Penal. Raging ang utak mo. Yan po. Okay na. O yan tabi ha. Nasa tuyang word for the day. Mga tugang raging. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Di ba? Good afternoon ka. Sabi ni Jun Quinto, raging nga idol. I see. Mas harani ini na term ni Jun Quinto. Ang raging nga amigo sa English, brittle. Iyon man ang gad-adik. Tang crispy, pigagamit ang nga sa manok. Sa pata. Dahil man kita gagamit kay nga brittle pata. Crisping brittle. Thank you, John, ha. The best ang sa imong reaction, brittle. Chris Raging. Yan. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Po. Ang picture sabi ng raging ng layong. Iyo, dahon. Layong kan batag, di ba? Dahon kan nyog. Nagaraging man yan. Ayan na, dahon kang, ano yun, mga, mas kanong dahon, ngayon, ayan na dahon kang natong, di ba? Yes, okay. Salamat, Migo. Thank you. Bye-bye. May nag-text din nga akong premyo. Di man po, ang sabi ko baga, mag-upload. Okay? Ang crispy maragsit na. Yan. Raging or laya na. Yan talaga, overly dried. The right term is overly dried. Kaya nagiging brittle siya. Raging means laya na. Okay? Gustong sabihon maragsit. Yan. Nagkaw na kong kalingking maragingon. Ang raging baga, pagkikagat mo, pagkikagat mo mga tugang ang raging, nagkakuan siya, nagkatama sa nga nagnagan mo, nalulugad baga. Okay, nagiulok ako Henry M. kang sabi kan technician mo na ang raging, Tagalog kan saging, o kang batag. Si ex-kapitan, kun may dating kapitan daan na ang bansag raging. may dating kapitan ngeri ang bansag raging. Di ka ba sa unso pangaran tabaka madagitan kita na bansagan ta mga tugang sa ere. Sabi ni Jerel na Aranya, raging means laya unon. Gari po subalad na mamarang dahon kang batag layong po. Yan. Ang rayong bagaday pwede pagpahid sa lubot. Mo yan, Richard man sa buyuan. Ang raging day pwedeng ipagpahid sa lubot. Minagisi baga, minabalda ang kamot. Buda, maribukon. Maribukon. Ano ito ni? Na-experiencean mo ito niya? No. Bunot ang na-experiencean mo. Something dang binalad. Di ba? Something na binalad. Uyog-uyogon mo yan. Okay? O bueno. Yan tabi mga tugangan sa tuyang tataramon. Taod-taod. Iga po kita ki mahiwagang tanog. Yo, 100 pesos yan para po mga tugang sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Alright. Digi daw kita sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Ika pong nagdanangog mo niyan. Naka-experience ka ng magtatsar. Sige daw. Ang pagtatsar, mga tugang kapareho kan pagig. Ang judgmental actually, iba man sa tatsar, di ba? Ang pagiging judgmental is
naghusga ka mga tugang sa tawo na daimo prinoseso, as in daimo inaram ang pros and cons kaan, pakailing mo lang, hinusgahan mo na ang apod kaan judgmental. Tama? Now, ano man mga tugang ang pagtatsar? Ano ang Tagalog ang tatsar? Ano nga ang Tagalog ang tatsar? Ano ba ka nga po? Supon. Pagsupon. Anong Tagalog kang pagtatsar? Supon. May Tagalog yan eh. Ha? Ano nga sa Filipino yan? Supon ano nga ni ang Tagalog kan salbatanang an pagsupon pintas yan pintas yes uyog-uyogon mo masala ka pa kayong duwang abogado kung paradangog mo yan. Attorney Alvin Villarmino, Buda Attorney, Professor Norly Reyes ng Bicol University. Pamimintas o pagpuna. Ang pagpuna iba, Angel, ang pagpintas tama, pamimintas. Natadaa mga tugang tamay mga tao kitang araw kaiyan. Ang pamimintas kasama ang panglalait. Pagtaram nin maraot sa kapwa na negatibo na paagi. Pagtaram sa nahiling ta mga tugang sa ibang bagay sa paagi ni negatibo. Di ba? Saro pong klase nin pagkomentaryo mga tugang na nailing mo sana may kinasalda dyon. Sabi kan mga tao, ay ano nangyari nga kain na babayi? Pagkagayon-gayon nga kan babayi, anak kaagum nga ya. Anong na nga ya iya? Luwas nga ya ang ngipon. Tapos, luwas na nga ya ang ngipon. Ang dungo nga ya, salud pa sa uran. Iligon ba nga ito din tao? Nataan makano, maluya ang itsura. Di nang karapatan yun na baka agum kimagayon? Ha? Imbis baga na purihon mo, imbis na umawon mo ang sarong lalaki na makano, sorry sa term, this is the right term paano eh. Ang sarong lalaki na bako man gwapo, imbis na umawon mo sa iyang abilidad, na in love sa iya, ang sarong babaying magayon, pigtatatsaran ta pa. Ha? Mailing sa babae. Oy, ngaya be. Ngaya pading. Ay, ano ngaya pading? Dahil lamang na congratulate kundi. Pading, bakalan mo ngaya pading ki-helmet na nago mo. Ha? Nataman ngaya, bakalan mo ki-helmet na nago mo. Nata. Ngani ngaya pading pagnatang ko, dahil siya magimata. Arong kita kaiyan. Mga tuga, imbis baga na, tawanan mo nin honora buena, tawan mo nin pag-umaw. O ano man ngaya ini, matibayon ko ta ngayang ano ini, matibayon ngayang profesor. Sa komunikasyon. Matibayon nun ngayon siya. Bako lamang ngaya, pantay sa isip niya ang pandok niya. Di ba? Nata kita mga tugang igwa kaiyan. Paano databi? Nagiging day nahali da, sabi digdi, day puna, day da, hindi nawawala sa ating sarili ang pagkutya at ang paghuhusga sa mga taong nakikita natin. Inimbitaran ka na nga na sa birthday, inimbitaran ka na sa fiesta, pinakaon ka na. Ano ang gigibot na yun? Pag nagtaralikodan, tapos na ngaya sa fiesta,
Pagbaba sa harong, o ano man padi, kadakul ko tang handa duman. Ha? Dakulong ko tang handa duman kay sa padiunta. Ano nga padi? Salbatan nga padi, matabangon. Susaro ngayon na, masira mo nung kuta ngayon na adobo. Susto ngayon, pado ngayon kibatag. Buda puro ngayon taba, marasa pa ngayon, gagadanon ngayon nakaraon. Na, ay, imbis na pasalamatan mo ta ikapinakaon kilibre ang pagkapasmamusal daw na iyan mga tugang ang pagkapasmamusal daw na iyan tabi nabulong nakalampas ang pagkaon mo kilibre imbis bagang pasalamatan mo tinatsaran mo pa nata, sabi digdi mga tugang sa tong na-research, attitude nin tao, attitude, o gali nin tao. Tama, tama. Tama o sala, sige daw. Tama kita o sala. Tama, gabos gid kita, mga tugang, nagkakaigwa ka ng mga reaksyon. Mailing mo. Gwapuho na lalaki, ang kauro holding hands, ano na nga, dahil garo nga nakigkig. Garo nga nakigkig sa kurbada. Di ba? Natatarog kita kayan. Di ba? Natarog kita tabi kayan. Uto nga yang nag-lecture nga sa muya, nga kasuhapon nga sa broadcast communication nga taga DCGB marayon nga sa paka-lecture kaya lang nga mama angason pala ngayaan then hanggang kita day kita mga tugang nakakailingki tama pirmi ng ganda kita igwak ki pagkukulang sa buhay na nariparo pero ilingon mo an sa tuya dang sa diri i-reflect tadaan sa tuyang sa diri Ikaano man ngaya ang pagkatawo mo? Yan, di ba? Ibaliktad ta sa buhay ta. Aputon ta na sa dirita. Ano man yung pagkatawo mo? Hello? Tigtingan ni Sir Settle na yan. Oo. Mag-sound ka sana. Oo. Hiling ka. Sendo naman yung nakautang. Imbis ba na pasalamatan ka, talagsaod ka. Ilingan mo dyan. Yan da sa resettlement site. Magsaod ka sana, ilingon ka. Pagtalikod mo, Mauro, padi. Sino nga nakautang yan? Nilingon na yan. Pati sa pagsaod, biga pa kay Arama. Arog da kita kayan. Mga tao. Kultura nin tao. Pero may mga, sa ibang nasyon mga tugang, dahil man kanyo nyo. Indakon sa ibang nasyon iyan. Sa mga nasyon na nagkaarabutan ta, iba man kayang kultura, iba man ang kultura. Kita, dapat nakakaukod kita kang kultura sa sarong lugar. Diba? Pero, sisayan may kasalan kaan. O ang hapot digdig. Who is to blame? Sa araw da ka na sitwasyon? So, nagtatatsar o supig tatatsaran, sisayan nagkakasala buda makaulok. Diba? Gwapo ko ta ngaya, kundi ngaya angas. Saka, nagduman ako saan ako nagduman na lugar? Ay, nagbayad ako dyan sa cable. Nagpila ako sa, ano ito? So, bayad center baga? Nag-alabaon sa pila. Siguro, kakinsi ako gayon. Pila ko. May minaging mag-ama, mag-iri na. Magagom, tapos may kabit-kabit na aki. Pag-agi ng gad. Nadangog ko. So, lalaki, nag-hi sa ko ngayon. Ha? Hello? Henry M. Sabi pagtalikod ka do, ay, si Henry M baga ngayon ito. Sabi ka nga, paano nga nabidbidan? Sabi ka mabayi. Sangog niya. Aray ko. Nasikadang gusto. Kabli sa DCGB si aram ka. Di man kinaputulig di. May nasikadang akong wire.
Sangog nga niya. Sabi ka naki, si mama, nadangog ko na nga. Sabi ka naki, gwapo ba nga niya? Iyon na nga niya, kundi nga niya. Sabi nga, may wasiwas na. Ito lang yan, tandaan ko nga yata. Nahiling ko nga sa Facebook, di nga siya makanigar, angog niya nga ito, si Henry nga niya ito. Baka nagigiulok ako. Pero that's the realidad. Iyan ang realidad sa buhay niya to. Diba? Kita man da, dago kanin din eh. Kita man da mga tugang na pigtataraman kaan, ate kayen. Pag tinaraman kada kitotoo, di ka man dapat madagit. Negative or positive, base sa pagkatawo mo, appreciate their comments. Uyo man ang gadbaga, di? Natadin mo yan kung naro ka ng pagkatawo ta. Takun, pag tinaramang kadakaan, tama so pagkataram sa imo, you have to accept. Acceptance is the key. Di ka da magkukulugan, tayan ang katotohanan. Nakuya John. Nataman ta magkukulog ang bot mo, natotoo man na ganaangas ka. O kitang duwa. Nakuya John. Di ma? Mas maray da tabi, araw ka na, akuon mo ang katotohanan. O sandali, sabi ni Ate Kayen. Day po kaya nangapudan so number ninda sa ano bigkuan sa kuya ni Kayen? Iba man ini. O sige. Alright. Ito po sabi digding. Good afternoon Henry M. Arogan sa kuyang agumunyan. Excuse me, nagatulso alo ng kuha. Arogan sa kuyang agumunyan, nakakoki kaiwal. Sa totoo, mananggad, magayon siya. Ako talaga, bako man ako gwapo, bading pa, sabi niya. Tinaraman kan mga kaklase, nataman nga sa namuya ka nga sa bakla naan. Sabi kan agum ko, anong labot nindo? Kamon matubay? Sabi, anong labot? Kamon matubay? Bakla man talaga ako, pero dahil man ako ng lalaki, iyo mananggan. Iyo mananggan. Iyo mananggan, tabi, amigong Jerbailon, di ba? May iling nga siya, inako niyang katotohanan na bading siya. Inako niyang katotohanan na siya mga tugang bako man magayo, bako man gwapo. O, anong problema? Di ba? Pero kita man na mga tao, do not state the obvious. Sabi kan teacher ta, Henry, dapat dain na magtatsa, do not state the obvious. Iyo baga, do not state the obvious. Kapag tinara mo, insulto iyan if it is a negative comments. Insulto. Tama ining texter na. Gariman sa nasa, naramdaman ko kayo ito kanak ko nagtuturo. Sa TV coverage, pag nagko-cover kita kay television, may visual, Junior, di mo na dapat na para describe ang yaon sa screen. Do not state the obvious. Gariman sa naso, nagbaba na ngayon ang presidente sa aeroplano, ngayon nakakulor ngayon yellow ang sa iyang t-shirt, asin nga nakapantalong kimaong. Nasa TV ka, do not state the obvious. Anong tamang term? Nag-abot na po ang presidente sa mga oras na ini. Para di-describe mo, nakayelo na kamang ba, i-describe mo, nailing sa TV kan mga tao. Yan. Pareho kan texter ta. Do not state the obvious. Yan. Pero yan databi, mga tugang an, ugali ta na mga tao. Iyo databi yan, mga tugang an sa tuyang pagkatawo. Diba? Yan ang ugali niya to. Diba? Okay, reaction. Ani ba mapintas may kasabay na pagkauri? Iyo araw ka itong so texter caller ta
Anong sabi niya? Tinatsaran, so nag-agi. Nagsaod nga niya. Nagsaod nga niya. Sino nga nakautang? Okay. Dekitang comment tabi, Kwan. Dekitang comment sa may ilinga daw ngayon kunigwa. Good afternoon tabi sa ano yan. Palusot ta daw digdine. Kunigwa kita diyan. Taday ko nabubukasan sa Kwan. Okay? O di ba no? Sandali. Ito. Hen. Tinaramaan kami digdi sa pigdiskutir mo natapi. Sabi ni Mama, dangugan nindo ang radyo. Digdi sa mo igwa ki tatsador siya nga ni ang pandok gariso sa likod kang dustpan. Grabe man uyog-uyogod man yun yun. Uyog-uyogod mong TV ni. Matatsaron da yun. Siya nga yan ang itsura niya gari nga sa likod kang ano sa likod kang dustpan yun. Sa likod kang dustpan. Matatsaron da siya nga nga yang itsura gari sa likod kang dustpan. Awin na. Digdingan isa mo may matik ano ito, nagpaparapuna kan iba. Ang sa dirin doon na nailing, mala baga nabadusan so, day nga ya baga nakaribok, ay nailing mo na. Hello? Hello, BPN, ang tao baga na matinatsaron, ang kaninan niya sa lawas. Grabe, dahil niya nakahalata. Iyo. Ano pagkalala kaya? Iyo mananggad baga. Ano sa niya? Aha. Mas makalo siya, di ba? Iyo mananggad. Totoo yan. Ito ang tao. Pero marami na magpaparapan katsara. Kaya man na perfecto sa mundo. Iyo baga. Natabet na para. Kaya perfecto. Kung may sanya, Correct. wapukulos. Ta na migo. Magyapon siya pango. Yes. Oh, tama mananggad. Tama Yan po mananggad. yan. Salamat. Yes, salamat. Trisha, pakibasa daw Trisha tabi kay ni na mga pigataram digdi aray ko. Ano yun? Pakibasa daw ni. Kan mga nakasurat tanganin na gusto ko lamang may boses digdi sa ano ito Jesus kadakol 14 kuda ay dakulon tabi ni basa daw. Yes, basa daw ni yan. Good afternoon Trisha. Good afternoon po, VP. Oo, sige daw basa kan mga yaon dyan sa online. Okay po. Kay Mark Joel Llaneta, good afternoon po, sir. Pabati po ang family Bulima at family Llaneta at ang anak kong si Maria Joy, Mary Joy at Mark Joel Jr. Thanks po. Ito po, sabi ni Sir June Quintoso, ito nga ning ragi. Yeah, okay. Okay na ito. Next. Si Jesus Liaguno, Sir Hen, raging ka na ngaya. Kaya, Kaya ano daw? aminin mo na, nagugurang ka na kaya. Lakas kong kainin na. Sige. Si Hannah Goldie Amor, marhay na hapon po, Kuya Henry. Si Mark Joel Llaneta, pangungutya. So, kanina po. Pangungot siya. Reaction ka sa bago. Okay, go ahead. Leandro Navarro Gianan, magandang hapon po. Henry Maceda from Virac, Catanduanes. God Yeah. bless po. Opo. Si Rain Chloe Calag, I love Dizzy GB. Wow. Anong ngaran niya? Si Rain Chloe Calag. Kalag? Kalag. Pakarayan eh. Oh my God. Kalag. Kalag. Ang mga relative niya, mga espiritu. Maano ka to, sir? Bata sabi niya, I love Dizzy GB. I love you to. Espiritu pang relative mo, Buda. Mga multo. Strain. Good afternoon. We love you too. Okay, go ahead. Sabi man po ni Mirna Morco, hi Henry. Yeah, wow. Mirna Morco. Ay happy birthday pala kay Mama Cel Basquinas ng Ireya Ginubatan. Go ahead. Si Eden Almorfe, good PM po, watching live sa Inamnan, Pequeño Ginubatan. Okay, thank you. Sabi man po ni Johnson Ausana, good PM Henry, watching here in Virac, Catanduanes. Okay. Si Bing Yamagishi, good afternoon po Sir Henry, and si Sir Ray Aguilar, hi Sir Idol. Yes, yes. Okay na? Okay na. Okay na, sige. Thank you, Tabi Chief. Yan, Tabi si Chief. Chief, ano ni?
Okay na. Okay, mga tugang sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog para po sa load na 100 pesos, as in po ang baka dahil man request kaya sa orasyon. Iya dahil man request sa orasyon. Todo, ako nigwa. Pero sa pagbabalik, ano orasyon kung may request or as in ang mahiwagang tanog, magkalipas lang kayo ni alas 3:53 ni Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni. Sabi kan texter ta, sumadihon ko, tinatsaran kan sa iyang padihon. Sinabihan si Madi ki anso doon, nadagit si Madi, sinabihan sa padihon ki, ikangani ngaya. Pangyari, nahiling pala ni Madi. Di nakaulakawan ngayon ni Madi. Awin do sendo, mga sarawayon ka muna. Kanang mga pigitat nindo sa kuya na mga sarawayon ka mo. Okay na? Ha? ₱100. Excuse me. Sa makakahula sa mahiwagang tanog. Makusog yun sa ere, John. Makusog man sa ere. Makusog, okay. Ano na? Sige daw. 4 minutos na lang. Alas 4 na. Mga tugang sa DCGB. Ano po ang tanog? Tatay nita. Kari may call. Ay lang ha. Okay na. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Taga saan po? Kastila po. Castilla. Ano po ang tanog? Pero naputol ko yun na tubo. Nagputol ki? Tubo. Tubo? Opo, na tanong kitubig, naguwag kasuwat. Oo. Saan ka sa Castilla, Boseng? Sa San Isidro po. San Isidro? Dako na kung parantabay dyan sa DCGB ng mga taga Castilla. Opo. Yan o. Taga dyan baga kumigaw, di mo aram? Sa ano pa po? Sa Dinapa? Sa Makalaya, dyan ako nagdakula.
Kayo, ang pala medyo layo manan ang tindua. Oh, diyan ako nagkuan. Oh, saro ka man na sarawayon kag latosunta ka diyan na. Diyan ako nagkuan, diyan ako na tinubuan. Kaya ano? Ki bigote. Salamat, sala. Bye-bye. Sala. Tanong ko lang po kung anong kahulugan ng crocodile sa panaginip. Arog kene. Pag nakahiling ka kay crocodile o buhaya sa panaginip, pag-ingat ka, John. Igwa ki mga tao na may plano kang lukuhon. Nagpreparar ka. Sa laog nin tulong aldaw. 3 days na yan. Within 3 days, mag-ingat ka ta. Igwa ki mga tao na gusto kang lukuhon kung nakahiling kang buhaya. Pero kung kinagat ka yung kibuaya, ang interpretasyon ka iyan, igwa ki mga tao na uutangan ka pero dahil ka babayadan. Yan ang gusto sabihin ka pag kinagat ka. Kung naghapros kang buaya, gusto sabihin ka andyon, kung naghapros kang buaya di, gusto sabihin ka iyan, saro ka man sa gustong manloko sa kapwa mo. Hello? Yes. Yes. Ay, makusugon tabi ang feedback, bossing. Pakipaluloy kang radyo tabi. Makusugon. Paluloy ang radyo mo. Yan. Okay. Yes. Taga saan po? Kamalig. Kamalig. Anong tanong, sir? Kuya, ang grinder. Sala. Bye-bye. Mga nagakudkud kiniyog sa kuryente, mali. Makusog na uran, mali. Nagtama sa bubong. Heater. Anong heater? Ang anong heater yun? So, anong heater? So, yan sa swimming. So, digdi? Sa, ang heater baga, so, ano ito? So, shower, yung heater, ano? May heater pang iba? Susiring, pigisiring, asisiring, pag-inom kikape. Baka mo ito, heater ito. Ito, kasirola. So, heater daw. Sala po. Aron yun. Aso. Bimuta kang kitubig. Sisaksak. Itong water heater. Sala. Ayan. Mariyang paliwanag yun nasa butang kutulos. Tubig na nagbulo sa kanal. TV na binuksan pero warang channel. Sala man. Heater na nagpapakulo kitubig. Yun mananggad. Ano? Gari mananggad iyo, Jun. Gari mananggad iyo. Pero sala po. Yan. Gari mananggad iyo. Okay. Tawanta ka mong clue. Ang totoo, ini po gamit. Pero bako po water heater, ha? Ang apod ba ito yun? Electric, di ba? Electric kettle. Di ba? Iyo kapod ka ito kayo, di ba? Electric kettle. Hello? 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 Hi? Wala. Okay na? Wala scholar natin to. Hello? Blender. Mali pa ang blender. Water pump po. Galing man ang gad iyo. Water pump. Pero bako po siya water pump. Nagprito ki kasili sa mainito na lana. Maraot yun ang dila kaya ni Jun na texter ni Junior. Hair dryer. Mali. Ang mga buaya sa ngunyan yaon sa poder. Aray ko. May kabli talaga digdi. Dito ko na. Ayusun mo tabi ni Chad Totod. Hataba ka maasikadang kan announcer ini, oh. May kabli man ang mayroon kaya sa kuyang bitis. Naka-squelch na VHF radio. Mali. Hair dryer o blower po. Sala. Gamit po ini. Pigagamit. Tabi. Nintawo.
Yun na, pigagaan. Di pa nga na indum ako yan, di malas na. Alas 4 na, maparam na kita. O saga naman, tabi sa mahiwagang tanog, electric water pump, mali po. Salamat nunon sa mga parantabay sa programang Pinky On. Mga paradangog na mga magayonon, mga paradangog na maluya-luya sana, mga paradangog na matabaon. Igaman ki mga siksihon, may mga maniwang-niwang, may mga maputi-puti asin may itom-itom. May mga paradangog na mabilbilon, igaman tabing mga paradangog na mga siksihon, siring man mga tugang mga lalaki na ang pusod o ruldoton. Mga parantabay sa programang Pinky On na pagkapaghapon may mga maedadon, may mga arakion. Igwang mga senior citizen na talagang mga mabuoton, igwang mga senior citizen na mga matarakaso. Mga parantabay sa programang ini ako na ugmahon sa dahilan sa indong partisipasyon. Kaya tabi ka muna kaantabay sa Pinky On, may dyan sa ka naman gana ng load tabi na sanggatosot. Mga parantabay na mga bading-badingon, igwaman ki mga babayutihon, igwaman tabi na maskulado, pero pag nakalinin gwapo, minatong layon. Mga parantabay sa programa na ini, ako tabi nagpapasalamat sa Indogabos, taka mo nakaantabay ngunya na paghahapon. Sa aga naman tabi, magdangog ka mo sa programang Morning Hirit, alas 5 din pagkaagan, hanggang alas 5 din agan, mga bareta tabi dyan, mga pertihonon. Kasabay niya to si Ronald Baldo ngunya, si John Apolis sa Technical Department ngunya na pagkahapon, kay batabi si Tricia Litana, sarang babaying Islimon. Saruman tabing lalaki na si Richard Astor, taga-Buyuan tabi, mga tugang lalaking maitom-itom alagad gwapohon. Kasabay tabi dyan sa newsroom, mga tugang si Jenny Balyaran hanggang sa ngunya naghanap unin mata lalaki na makakaagom. Siring man mga tugang si Angel Mustasa tabi, sarong babae na taga dyan tabi sa Southern Barangay Canligaspi, sarong maitom-itom alagad pertihonon. Nagputi-puti ngunyan ta permina pong sa newsroom, kung kaya mga tugangan sayang lalabas maugmahonon. Ngayang ngunyan ngaya Angelica ngaya pag madiklom hilingon ko na ngayon sa imong kulit na maputi-puti asin ngaya pertihonon. Salamat kasi ng pagantabay. Goodbye, mabuhay. Nata, totoo na magkaibaan penalidad sa 15 anyos ang edad na ng habas kumpara sa may edad 30 anyos na maski parehong krimen ang sa indang nakomiter? Totoo yan. Sigon sa Republic Act 9344 na inamyendaran kan Republic Act 10630, ang 30 anyos saro ng adult mantang ang 15 anyos konsideradong aki pa sa lindong kanlay. Apwera sa edad, ang abilidad kan sarong aki asin kan may edad na o adult na mag-isip asin magdesisyon magkaiba